Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kaibigan, mga kaaso. Ayun na, mag-groom tayo ngayon dito guys sa Bunuan Bukid. Natapos na po siya. Cute niya na. Yung matted, naging happy na siya. Wala na siyang bohol guys, Yan na, aso po ni ni Ma'am Christy Maramba dito sa Bunuan Bukid. Ayun na. Galing po kay Boss Jessart yung mga aso niya. Ayun guys, anak pala ni Dairot namin yan. Tingnan nyo, kamukhang kamukha ni Dairot. At ito naman po ang pangalawang aso namin nagugupitan, si Toby the Great, ang matapang na si Toby. Marami na nakagat to na shooter at groomer. Ako lang ata yung boss nito sapagkat apo ko ito. Anak ito ni Botabot, 'di ba Boss Jessart? Ma'am Christy Maramba, maraming salamat po sa walang sawang pagtitiwala mo kay